Isang mga kalikasang gabi, isang maalab na pagbati mula sa inyong kaugnay, kapusod, karugtong. Sa ating mga katutubo, isang pagkilala at parangal sa inyong patuloy na pagpapanatili ng balanse, dignidad at integridad ng kalikasan. Dito sa hashtag #QTEarth, everything matters dahil ang lahat ay magkaugnay, hindi magkakahiwalay. Dahil ang ating buhay, kalikasan ang pinagmulan at pinagkukunan ng ating kabuhayan. Tayo at ang kapaligiran ay iisa. Tayo ay kalikasan. Sa hashtag #QTEarth, hashtag We Are Nature. Ito po ang inyong lingkod, si Rodne Galicha ng Living Laudato Philippines at ng Action Klima Pilipinas. Kasama din po ang Climate Action for Sustainability Initiative. At sa ngayon po, nandito tayo sa Quarantalk Media dahil Quarantalk Media serves the people. Narito po ang update sa ating COVID-19 pandemic. At makikita po natin ang latest na datos sa araw na ito as of December 9, 2020. Ano na nga ba ang numero, ang statistics ng ating mga pasyente o kaya may mga gumaling nga ba at sa palagay natin, makakaahon ba tayo sa pandemic na ito? Kaya COVID-19 cases in the Philippines as of December 9, 2020, brought to you, of course, sa statistics ng Department of Health. Ang total cases po natin na active sa ngayon ay 26,545. Total cases po, all in all, 444,164. Dahil sa ngayon po ay nadagdagan ng 1,387 na mga kaso. At nakikiramay po tayo doon sa mga pamilya na inaiwanan nung 7 namatay na na-report sa araw na ito. At ang total po ng mga namatay ay 8,677 as of today. And total recoveries po ay 408,942 dahil may nadagdag po na 156 recoveries sa araw na ito. At yan po ang COVID-19 pandemic update brought to you by Quarantalk Media. At syempre po, ano nga po ba ang ating nararamdaman sa araw na ito, sa gabi ito, lalong-lalo na kung kalikasan ang ating pag-uusapan? Ano ang kanyang tinitibok? Hashtag EarthBeats. Dito po, malalaman natin sa ating hashtag. And po, sa ating belief, emotion, action, thought. Beats. Hashtag EarthBeats. Of all which are in this planet, human beings are the laziest and most exploitative. With our desire for quick comfort, easy access, to gain more power and property, for selfish security, we interrupt and disrupt the whole of nature's cycles and processes. Then, nature reacts and we blame nature for such. No, it is not force majeure na sinasabi nila, or it's not act of God, because it's nature's reaction to stimuli which interrupt and disrupt human cycles and processes. And this is anthropogenic. Now, if we fail to listen and act, and if we listen and act for our own survival, we will not thrive. For surviving and thriving is ecosystem-wide. Nothing is left behind. So we came from nature. We are all part of it. All elements in us are those of nature. And we exist to serve nature, letting it be for our good and the good of all else in it. We, nature, together. Hashtag EarthBeats. May mga naninindigan, maraming tinatakot. Ang iba naman ay being killed to their last hininga. They fight. We will know our future friend and hero dito sa hashtag EarthHeroes.
Yon, hashtag Earth Heroes. Siya po, si Ditas Muller. Oh, she is known as Bernarditas Muller po. Ah, siya po isang kaibigan at akin po siyang na-meet nung uh, 2015. First time ko siyang na-meet nung 2015 actually. And then after that, lagi ko na siyang nakakasama sa mga climate negotiations sa United Nations. Si Tita Ditas, tawag po namin sa kanya, uh, nagkasakit po siya. Isa po yung isang, at noong 2019, siya po ay pumanaw, 2019, yes, I still remember, I was in 2018 pala, not 2019. In 2018, I was in Katowice, Poland, sa 24th Conference of Parties ng United Nations Framework Convention on Climate Change. At habang nagkakaroon ng hanggang madaling araw, madaling araw yung negosasyon, napansin ko yung Philippine delegation, tahimik na tahimik, at nag-joke pa nga ako, matahimik kayo. Yun pala, pumano na si Tita Ditas. Siya ay isang retired Filipino diplomat and veteran climate change negotiator. Pangalan niya talaga ay Bernarditas de Castro Muller. Hindi pala siya Muller. Huh? She passed away peacefully in Geneva on the 14th of December 2018. Siya ay naging environmental advisor ng Department of Foreign Affairs sa Pilipinas. At siyempre, naging kinatawan siya ng Philippines, ng ating bansa, sa United Nations Framework Convention on Climate Change, UNFCCC, since its inception in 1994. And she played important roles in representing and negotiating for her country, for the Philippines, and for developing countries in the negotiations for the Kyoto Protocol in 1997. Si Tita Ditas po was the co-chair representing developing countries sa UNFCCC Standing Committee on Finance. Talagang grabe to. Kung magtrabaho si Tita Ditas, naalala ko tuloy, habang siya ay nag-negotiate, nag-rebook siya sa kanyang iPad ng kanyang flight pabalik ng Geneva. She also served for a number of years as the coordinator and lead negotiator ng Group of 77 in China, yung G77, the largest negotiating group for developing countries in the UNFCCC on climate change finance-related issues sa climate negotiations. Pareho na rin, including during the negotiations in Paris in 2015 para sa Paris Agreement. Si Tita Ditas po was an amazing woman in her fierce commitment to climate justice and ensuring that developing countries had the tools they require to address impacts of climate change and to ensure sustainable development and poverty eradication. And she has trained numerous developing countries negotiators on climate change issues. At ito po yung siyempre tribute ng South Center para sa kay Tita Ditas, yung aking pong naging reference sa pag-describe ko anong ginawa ni Tita Ditas. Yan po, at tulad po ni Ditas, may mga bayaning patuloy na kumikilos para sa bayan ko, bayan mo, bayan nating lahat, ang ating inang Pilipinas at para sa whole planet. At upang makilala siya at talakayin ang Ibon mang may layang lumipad, kulungin mo at umiiyak. Samahan natin siya sa 15th episode ng QT Earth dito sa hashtag Earth Talks. At syempre, hello mga kapatid, mga karugtong at kaugnay at mga kapusod. Please welcome Jefferson Estela. Hello po, isang makakalikasang gabi po sa ating lahat. Ayan, magandang araw po. Si Jeff ng YS4CPH ng Youth Strike for Climate Philippines. Hello Jeff, magandang gabi sa iyo dyan. Magandang gabi po, Sir Rodney. Ayan, at magandang gabi sa iyo galing dito sa maulan na Sibuyan Island sa lalawigan ng Romblon. We are excited to have you here at our sa program natin na hashtag QT Earth at kamakailan lamang ay nagkasama tayo sa isang hearing
or meeting ng House of Representatives. Pero syempre, ang pag-uusapan natin sa ngayon, Jeff, dahil yung ating episode ngayon ay ang theme natin ay Ibon mang may layang lumipad, kulungin mo man at umiiyak. Kung marinig mo to, Jeff, yung una to, kung anong unang nararamdaman mo nung narinig mo tong lines na to ng Bayan Ko? Even if siguro kung kakantahin mo to, anong una mong nararamdaman? Siguro kung una ko siyang mararamdaman, or maririnig, ang una kong mararamdaman is siguro malungkot. Kasi alam naman natin na kapag ang ibon, ang natural na tahanan niyan ay ang puno, dapat lumilipad yan. Pero kung nakakulong yan, meron yung kaakibat na problema, kumbaga nakakulong siya, hindi siya makalaya. Ayun, medyo ano nga no, very emotional tong lines na to. At yung purpose talaga ng mga ibon, 'di ba? Dapat lumipad ng malaya. Hindi mo dapat sila ikulong, no? Kaya kung ikukulong mo man sila, syempre malulungkot sila dahil wala sila sa kanilang habitat. Pero another question. Ibon mang may layang lumipad, kulungin mo man at umiiyak. Kulungin mo at umiiyak. Ano sa palagay mo ang isang most relevant issue or environmental issue na kinakaharap ng Pilipinas sa ngayon sa isang lente o sa perspective ng isang kabataan na tulad mo? Siguro po kung iahambing natin siya sa kasalukuyan nangyayari dito sa bansa natin sa Pilipinas, yung mismong linya ng na sinasabi or kinakanta po natin ngayon ay siguro yung usapin kung saan talagang ipinagtatanggol ng mga Pilipino, ng mga kasama natin sa environmental movement, yung mga kabi-kabilang inhustisya sa mga sa kalikasan. Nandiyan ang Kaliwa Dam, andyan yung mining sa Nueva Vizcaya at kung ano-ano pang mga environmental injustices na ang tanging gusto lamang naman natin is ipagtanggol at ipreserba yung kalikasan. Ngunit ang nakukuha natin in return ay harassment, intimidation, pananakot. Yung iba pa nga po ay nakaka-receive ng death threats. Yung iba nga sa ating mga kasama ay pumanaw dahil sa pagtatanggol sa ating kalikasan. At siguro ito talaga yung pinakamalapit dun sa linya ng kanta ng Bayan Ko na makikita natin hindi lamang ngayon, ngunit nung mga nakaraang taon pa, talagang talamak na nakikita natin ngayon. So parang sinasabi mo, Jeff, na sa mga environmental defenders sa panahon na ito, mas lalo nakakatakot. Pero yun nga, anong ipinaglalaban halimbawa ng environmental defenders? Eh di ba ito yung pagiging malaya din ng ibang mga nilikha, ng ibang mga species, ng ibang, kasi laging nakafocus tayo no, sa kalayaan ng tao. Ngunit sa kalayaan o sa pagiging malaya ng mga ibon na lumipad, pagiging malaya ng mga puno na tumubo at makapagbigay ng pagkain sa atin, kalayaan ng mga ilog na dumaloy, yung pagdaloy nila kahit saan nila gusto, at ito yung kalayaan ng bawat alon upang makapunta doon sa dalampasigan. At dahil dito, dahil malamang mukhang wala silang boses o may boses sila pero hindi naririnig ng mga kinauukulan at ng mga gustong sumira sa kanilang kalayaan, naandyan yung mga environmental defenders. Ano na nga ba ang kalagayan ng mga environmental defenders sa ngayon, Jeff? Ngayon po, ang ating mga environmental defenders po no, sa bansa ay patuloy na lumalaban para sa ating kalikasan. Yun nga po, hindi lang para sa kalikasan, ngunit para din sa kapakinabangan ng mga tao na gagamit ng mga resources na iyon. Ngunit kung mapapansin po natin sa panahon ngayon, talagang grabe po yung mga atake, grabe po yung mga intimidation na nare-receive po no, ng ating mga kasama dahil sa kanilang paglaban para sa kalikasan at hindi lamang para sa kalikasan, para din sa mga iba pang living things na nasa kalikasan. At
at sa panahon ngayon na tayo ay nasa ilalim ng pamumuno ng administrasyong ito, lalo pong tumindi yung pananakot dahil kabi-kabila po yung mga yung mga infrastructures and developments na talagang mapapaisip ka na lang na kung kailangan ba talaga natin siya. Parang in sacrifice for the environment or of the environment, we have to, risk someone's lives. Yung sinasabi yung nga po na yung ibon, yung ilog, yung bundok, yung mga puno, para sa so-called development ng mga tao na kapag naman nangyari ay maapektuhan din naman ang buhay ng tao. Jeff, may isa pa akong tanong sa'yo. Ang pagprotekta ba para sa kalikasan, yung pakikipaglaban at pagtayo upang mapangalagaan din yung kalayaan ng ibang mga nilikha, ito ba ay isang political ideology o isang tungkulin o responsibilidad? Ako po, Sir Rodney, naniniwala po ako na yung pakikipaglaban para sa kalikasan ay hindi lamang isang political o ideology na dapat sundin. Kumbaga, kapag sinabi nating paglaban sa kalikasan, it should be part of humanity, of us being a person, being a human. Because lagi kong sinasabi sa mga invitations sa akin sa mga talks na loving the environment is loving yourself. No, dapat normal na lang nating tinatanggap 'yun or na naririnig dahil minsan kapag naririnig ko yung iba na tinatawag ako environmentalist, parang na-off ako kasi dapat normal naman talaga sa tao ang makinabang or kumbaga ang mahalin ang environment dahil kapag minahal mo yung kalikasan, minamahal mo yung sarili mo dahil ikaw bilang tao, dumedepende ka ng pangangailangan mo sa kalikasan. Diyan mo kinukuha yung damit mo, yung pagkain mo, yung tubig mo, yung tahanan mo. Hindi lang yun. Pati yung klima na talaga magiging komportable ka kung mainit, malamig, at kung ano-ano pa. At hindi lamang po talaga usapin na politika, na tungkol sa education, tungkol sa pag-save ng environment, but because you are, as a human or as a tao, ikaw ay parte ng kalikasan at kailangan mo siyang protektahan dahil pinaprotektahan mo rin ang sarili mo. Ayan. So mga kapuso at mga kapatid, mga karugtong at kaugnay, loving the environment is loving yourself. Pero Jeff, sa iyong mga pagkilos at pakikipag-ugnayan, kilalanin natin ang iyong organization, ang iyong kilusan, at ano-ano ang inyong mga pinagkakaabalahan para kay Nanay Earth dito sa #EarthMoves. Yon, #EarthMoves, Jeff. Youth for Climate Strike Philippines. Youth Strike for Climate Philippines. Ayan, Jeff, tell us something about this movement. Is this a movement? Is this an organization? What is Youth Strike for Climate Philippines? Ayun po, yung Youth Strike for Climate Philippines po, it's an organization and a movement. Organization composed of individuals, individuals from different locations in the Philippines. So we have different bases in Luzon, Visayas, and Mindanao. We are also a movement that demanding bold climate actions. Kumbaga, tayo po ay nananawagan sa gobyerno, sa buong lipunan ng Pilipinas na talagang palakasin yung ating climate action sa bansa. Kung paano natin lulutasin yung problema natin sa krisis pang klima, no? At kung magbibigay pa po ako ng background, nakakatuwa dahil since dito naman si Sir Rodney, actually, yung conceptualization po ng Youth Strike for Climate Philippines, it started way back 2018, November 25 to 28. Naalala niyo po, Sir Rodney, yung National Conference of Youth sa Antipolo, sa may
I forgot the location, but sa Antipolo, doon po nag-start yung aming organization. Kumbaga, lahat po ng alumni nung NCOY, kami po yung bumuo nito. So, may mga taga Pampanga po, may taga Negros, may taga General Santos City. And the real goal is to really stop yung pagtatayo nung San Carlos City Coal Power Plant na gusto nila itayo dun sa Negros, no? But we have nakita namin na kaya pala naming mas lakihan yung vision for the Philippines. Kaya tinawag namin siyang Youth Strike for Climate Philippines. At doon na po nag-start yung journey namin kasabay nung pag-arangkada ng pangalan ni Greta Thunberg. So parang isa sa mga naging inspiration nyo ay si Greta Thunberg nung pag-strike niya rin. Nagkaroon siya ng strike na parang ayaw niya ng pumasok ng eskwelahan dahil ano na nga ba din yung kanyang magiging kinabukasan. Pero do you still see, Jeff, going to school as one of the strategies and continuing to study? What is your perspective on youth for striking and going out and hindi kayo magkaaral dahil wala na naman kayong kinabukasan na madadatnan? But do you still see studying as a significant element of your advocacy? Yes po. Thank you, sir, for that very tough and good question, because actually marami po nagtatanong sa amin, you're going to strike. So ibig sabihin niyan, mag-walk out kayo sa school, lalabas kayo ng classroom, but we want to this movement to be unique, no, because gusto po namin ilayo yung perspective ng global north or ng mas mayayamang bansa ng mga puti sa sitwasyon ng mga Pilipino o yung mga nasa global south, no, na hindi po natin, ako po personally, hindi po ako nagka-cut ng or umaalis ng eskwelahan or nag-walk out, because as a leader of the movement, I really give importance po, no, sa education. And sa perspektibo ng Pilipinas, we can't afford really to strike and go outside the classroom, because makapag-aral pa nga lang po is a privilege, hindi pa siya right sa Pilipinas, no? Sobrang hirap ng makapag-aral at magkaroon ka ng resources to go in school. That is why yun yung pinapalaganap namin na mindset and thinking na we don't need to strike na lalabas tayo ng school. We have to do this siguro kapag wala tayong klase, kapag may free time tayo, maaga tayo pinauwi. Because we have to really value education, because we all know that education can really change people's lives, and it can really bring change if everyone is educated enough with certain issues that we have in the Philippines, especially in the climate crisis na ating pinag-uusapan. And perhaps siguro, perhaps na siguro pa, no? Siguro, minsan, meron din tayong dissent. Minsan, maaari din nating sabihin, wag tayong pumasok dahil napakaraming usapin at issues like our issue is climate change, for example, environment. However, sometimes sa mga eskwelahan din natin, yung sistema ng edukasyon at sistema ng papalakad ay ng pagpapalakad nung pamamahala ng eskwelahan ay hindi din naaayon doon sa pinaniniwalaan nating prinsipyo tungkol sa environment. So minsan may dissent, minsan may pagputol, pero yun nga, may mga paraan para mag-strike. Ano sa palagay mo ang maaaring gawin ng ibang mga kasamahan ninyong kabataan na hindi nila kayang umalis ng eskwelahan, pero may oras din naman sila pagkatapos ng eskwela? Ano yung mga creative strikes na meron kayo sa Youth Strike for Climate Philippines? Actually po, tama po yung sinabi niyo, Sir Rodney, na minsan may mga pagkakataon talaga na kailangan din talagang i-push palalo, no, na kailangan maging
magkaroon talaga ng decent para magising yung mga tao. And in terms of what you are asking po na creative ways, if hindi kaya mag-strike or sumama ng mga rally or protesta sa lansangan, na lagi namin kino-consider dahil iba-iba tayo ng iba-iba tayo ng way to express our love for environment. Ako on streets, no, yung iba sabi nga namin, we have to be creative as we are. So sa mga nakarang strikes po namin, nagkaroon po kami ng one of the memorable strikes that we have done in the past is yung strike namin in partnership with Cultural Center of the Philippines. So nandun po kami sa may CCP lawn. So nag-strike po kami around the Ross Boulevard, and then we gathered in the lawn. We sing different environmental songs. Meron kami mga banda, tapos meron kaming mga dancers, and then meron kaming mga poets na nagpakita ng kanilang mga artistic performances para ipahayag yung kanilang damdamin ukol sa mga nangyaring environmental injustices sa Pilipinas. Other ways po, aside from that, is nagkakaroon po tayo ng educational discussion. So, pupunta po tayo ng mga schools to educate yung ating mga estudyante, yung mga kapwa natin estudyante, dahil alam naman natin, climate education is not really, inculcated sa curriculum ng educational system. And meron din po tayong mga kasamahan sa organization na ang kanilang ginagawa naman ay through arts and then through music. And nitong kamakailan lamang ay nagkaroon kami ng podcast, which is Malaya. So that's another platform that we do to increase yung knowledge or kaalaman ng mga tao about sa mga nangyayari sa kalikasan at sa krisis pangklima. Ayun. Maraming salamat, Jeff. How can people or young people and even old people, elder people, contact you or keep in touch with you or engage with you? Do you have any contact details, your social media, your Twitter handle, or whatnot? Sa mga nakikinig, sa mga tagapakinig po ng ating programa ngayong gabi, kami po ay inyong makokontak po sa aming social media accounts or pages. That is Youth Strike for Climate Philippines. You can also send us an email po on youthstrikeforclimate@gmail.com. So meron po kaming Facebook, meron po kaming Twitter, meron po kaming Instagram, and we have a podcast na kakalaunch lang po ng aming first episode kaninang 5 p.m. na pinag-usapan po namin ay kabataan, eco-anxiety, and mental health. At kung paano po natin ito-turn yung mga agam-agam natin into action para makasama tayo sa pagkilos para sa kalikasan. Ano yung title ng podcast ninyo? Malaya po. Gusto niyo malaman, sir, bakit malaya? Oo nga, bakit malaya yun? Dahil siguro, Jeff, dahil yung ano natin, yung tema natin ngayon, Ibon may malayang lumipad. Kulungin mo at umiiyak. So, why malaya? Why malaya? Actually, sir, because of three answers. No, una, it's a word play of first malay, which is kaalaman, no, or to gain knowledge, and then malaya means to be free or freedom. Ngayon, ang pangatlong meaning naman po niya, pag pinagsama natin malaya, it's a platform or a podcast to free people from ignorance and start acting for nature. So, kumbaga, papalayain po natin sila sa kanilang mga hindi alam, and then we will invite them to do action, to drive action for the environment. Ayun. So, abangan niyo po ang Malaya podcast ng Youth for Climate Strike for Philippines. Youth Strike for Climate Philippines at, of course, brought to you also by Para Bukas, in partnership with them. Yes. And Jeff,
That's tibay ng dibdib, ano? Sa iyong advocacies and campaigns, mayroon ka mga pinaniniwalaang prinsipyo, tinatayuan, ipinaglalaban, and we wish to know your everyday mantra dito sa hashtag Earthliners. Hashtag Earthliners. Jeff, dito sa hashtag Earthliners na segment natin, ano yung pinaka-paborito mong quote or quote ba yun? Quote. Pinaka-paborito mong one-liner, no? Or isang sentence na talaga nag-i-inspire sa'yo, lalong-lalo na sa ginagawa mo sa environmental advocacy. Can you share it with us? Siguro sir, yung ako kasi yung tipo ng taong I get inspired from the works of other people. That's how I get inspiration or that's how I motivate myself every day na if I'm down or like if I'm questioning my self-worth. Siguro, my favorite quote of all time by Margaret Mead, never doubt that a small group of thoughtful, committed citizens can change the world. Indeed, it is the only thing that ever has. Ayun po. Yun po yung favorite ko ever na lagi kong kinikwento sa mga tao na kumbaga, never underestimate kung malit man kayo or ikaw lang mag-isa, but if you have the will, resources, and power, you can do change. Indeed, indeed. And if it is collective, no, collective, even smaller groups, even small acts of love for the environment, pag sabay-sabay kayo, you can really make a change. Sa inyong advocacy, Jeff, dito sa Youth Strike for Climate Philippines, and of course, before pa, marami na kayong ginagawa. You've been engaged kayo sa iba't ibang mga platforms, sa Green Education, for example, na naging guest natin, no, yung mga people from Green Education Philippines, yung sa Conference of the Youth, no, napakarami pang iba. And then you said na you're inspired also with yung mga ibang mga tao. Who inspires you most in your work? Siguro, sir, who inspires me to work in the environment is walang specific person, but the future generation. To tell you honestly, sir, I'm a survivor of a typhoon. Not all people knows that. It's Typhoon Ondoy. So I'm 11 years old by that time, 11 years ago. So, thinking those times, like kapag bumabalik po ako dun sa times na yon, I'm always thankful na I survived that because, kumbaga, wala ako sa movement or wala ako sa kinalagyan ko ngayon kung hindi ako nakasurvive at that point. And I'm thankful then dahil because of that, I'm now in the movement. And I think because of that scenario, that life death experience, I'm getting the motivation to work because I don't want another children or another young people na may experience na experience ko kasi sobrang traumatic niya. I mean, nakarinig naman tayo ng mga traumatic experiences from people who survive such scenarios, but iba pa rin siya kapag ikaw yung nakakaalala and naka-experience. So, I guess I don't want another Filipino youth to experience that kind of traumatic experience. That is why we really need at this moment, like my generation, to really work hard and push for such bigger climate action so that di nila ma-experience yung na-experience ko at ng iba pang tao sa mga catastrophic events na naranasan natin sa Pilipinas. Was there any time or moment in your
environmental work na sadyang na-down ka or sadyang burnout ka na and you told yourself tama na? And what did you do? I always get this question and I really don't know how to answer this properly because at this year or from the past years, parang feeling ko mas lumala. Parang every year or every moment, lalong lumalala yung burnout, yung frustrations, disappointments. No, pero siguro po one particular thing that I remember siguro when I attended a meeting, hindi na lang ako mag name drop and magbabanggit ng people, but it's a meeting where I am siguro tatlo po kaming kabataan na nandoon, and then it's all adults. And then, in my perspective, hindi siya gagana for the youth. Like, hindi talaga siya gagana. And then, I decided to raise my hand. And then, I spoke. And then, after I spoke, ang reply sa akin nung tao is, I've been doing this for almost like 20 plus years. So you don't teach me what to do. Tas parang ako nung time na yon, sabi ko, I mean, hindi ako na-offend kasi napahiya ako sa mga tao kasi sobrang dami kong tao noon. Na-offend ako kasi parang hindi ako pwede magsalita just because I'm new in the movement, because I'm youth, kabataan ako, mas matagal na siya sa movement, mas matanda siya, ganyan. And I feel like mas naramdaman ko yung I've been working in the youth sector for almost 4 years, but mas dun ko naramdaman yung discrepancy na sobrang layo ng generation ng adults sa amin na I want to connect, ganyan, or I want to work with. Sobrang na-down ako that time and I told myself, grabe pala talaga, no, like, ang sakit, ganon. I mean, hindi man siya like emotionally offensive, but masakit siya kasi parang because of the experiences, dun ka na compare. But then after that, after reflecting no mga isang linggo, kasi ganun po ako mag-reflect isang linggo. I told myself na hindi dahil sa kanila or hindi ito dahil sa kanila kaya ako nag-work for this advocacy. I'm doing this for myself, for my generation, for my life, for the life of other people, for the community that depends on this advocacy. And I just go back to my why I started the advocacy. And after nun, na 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 bring up ko ito sa sarili ko na no, I can do better. Mag-work lang tayo with them, ganun talaga. Let's try harder. Indeed. And thank you for sharing that, Jeff. But kahit na meron mga ganong experiences, you are still moving on and sobrang yung passion ay naandyan pa rin. What was the most fulfilling moment in your environment advocacy life? What was that feeling? When was that? Siguro sir yung ay nakwento ko na rin siya sa isa sa others, but one time ko lang siya nakwento. Siguro nung nagkaroon kami ng climate strike and then nag-ask kami from the audience kung sino yung may gustong sabihin, like after the message from different organizations and youth leaders. Nanghingi lang kami impromptu speech from people outside, yung mga umattend. Sabi nung isang umattend na bata, sabi niya, thank you po for doing this. Alam namin na sobrang hirap mag-organize and meron po tayong red tagging na nagaganap sa Pilipinas, but you still continue to do this and we want to thank you. Tapos tinuro niya ako. Tapos parang ako,
I mean, parang sobrang nanlambot ako ng time na yun kasi wala naman akong hinahangad na like purihin ako or what. I'm just doing this for the advocacy. And then he pointed me na thank you po. Kanina ko pa po kayo nakikita na sabi pa nga po, hindi pa daw po kayo kumakain, ganyan, ganyan. Tapos ako parang, sabi ko, someone is, being touched by the acts that we are doing. That is why yung mga ganun pong yung mga ganun small acts, parang alam ko na hindi siya ganun um, ka-touching, but for me, yung maalala ka lang because of the thing that you do na hindi mo naman talaga aakalain na papasalamatan ka, that's really a great motivation for me. Well, thank you for sharing that. And if there are some young people who would like to join our movement, the environment movement, what's the best advice you can give? For those inspiring advocates, environmental defenders, lawyers, kung ano mang profession ang meron ka na hindi about environment, you can still join, no? And for those who are afraid to join, siguro what you can do is seek friends so that they can guide you. And also, if you are afraid to speak out or magsalita, maging vocal, just believe that lahat ng sinasabi mo, if totoo yun, talagang kailangan marinig ng mga tao, it deserves to be out there. And people needs to hear that truth to you. And siguro, for everyone, lahat tayo may role, lahat tayo may kapakinabangan, lahat tayo may kumbaga goal na para sa buhay. Pero for me, I want to clarify lang na if we want to do something, let's do it for everyone, not just for ourselves. Kumbaga, mapagpalaya na buhay para makalaya rin yung iba sa kanilang mga problema at talagang maging malaya tayo sa mga issues na meron tayo sa lipunan. And lastly, for everyone who is already working in the environment and for those who want to join the movement, just keep on working no matter what people tell you. Always remember that there is a person, there is a community, and there is a generation that depends on your action. So you must push everything that you can do so that you can give back to these people. Indeed, indeed. Thank you, Jeff. And sometimes, dahil sa dinami-daming ginagawa, we also have some days off. And we stop, reflect, and 3, 2, 1, pause and post. And Jeff, we got you dito sa #EarthGlams. Alright, dito sa #EarthGlams, Jeff, pasensya na at ninakaw namin ang mga photos mo na ikay bata pa at magpahanggang ngayon. So let's look at the first photo. The first photo ni Jeff. And Jeff, Oh my can God, you share something briefly about this photo? All Photo right. all about. So yung photo po na ito, it's an online game. It's called iDate. iDate. So I and date. So ang ginagawa po nito is isa po siyang game kung saan nilalaro mo siya into your keyboard sa laptop or computer. And then you press yung directions na left, right, up, down. Tapos kapag pinindot mo yon, sasayaw yung character. So this I think itong time na to early 2013, early 2012, 2013. So diyan po ako naging K-pop fan, Korean popular songs fan. So from that time
Talagang fanatic na ako. I mean, way years go back pa, fanatic na talaga ako ng Korean culture. Kasi yung mga songs po dyan from And Korea. with that, Jeff, after 7 or 8 years, let's look at this photo, the next one. So let's talk about this from 2012, 2013, and now 2019, 2020. Tell us something about this photo. So yung photo po na ito po yung first ever na climate strike ng Youth Strike for Climate Philippines, Manila base, doon sa, saan nga to? So may, hala na, I forgot the place. Pero sa Manila po ito, sa Manila po ito. Tapos po, ito po yung unang Is this namin. Menjola? Ayun, Mendiola po. Sorry, ang tagal ko na kasing hindi nag-arali sa Mendiola dahil sa pandemic. Anyway, ito po yung pinakamalaki ay first ever po na aming climate strike na na-cover po ng iba't ibang news media. And sa picture po na yan, I'm talking with the cameraman, and kaya po, I think kaya ako natawa kasi tinanong niya ako anong masabi ko sa issue ng West Philippine Sea at ng Pilipinas at kung paano lumalaban si Presidente Duterte against China. So natawa lang ako kasi parang impromptu kung sasabihin yung sagot ko, ba't nakasagot naman po tayo. Yeah, so with this set of photos, Jeff, you saw yourself like 7, 8 years ago, and right now, look at you, and the journey really was amazing. And from a K-pop fan, and I think still now you're a K-pop fan, but from the online games now, you do the real game to save our planet. Is that so? Yes po, actually sir, minsan nga kapag nagtatago kasi ako ng mga old photos sa social media. Like hindi ko pinapaalam na ito yung itsura ko before or yung ginagawa ko before. But I let other photos to be seen para makita ng tao na ako si Sir, gusto ko lagi sinasabi sa mga tao na people will go to different processes and transformation. And I want to see na I'm also a human. I also do other things other than environmental advocacy. I post memes. I do selfies. Para naman maging ano tayo, relatable sa tao. Kasi minsan, yung mga tao parang kapag nakikita nilang nag-rally ka or like you go to Senate, Congress, talk to senators, parang untouchable ka or like mataas ka, ganyan. Pero we want to portray the image to people na we are also human, we are also, you can connect with us, you can be friends with us. Kaya nagulat ako nung may picture na ganun. Akala ko other photos, but I'm glad that yung I did yung napili because that's a great time na meron ako nung bata-bata pa ako, and I would like to say na na-enjoy ko naman ng kabataan ko before I go into this very hard and but fulfilling work. Mhm. Fulfill sides and thoughts. Marami tayong natutunan at dapat pagkilusan. Our hopes and dreams need action. At sa mga kabataan, hey, tulad ni Jeff, hindi ka na kinabukasan dahil ikaw na ang ngayon na humuhubog sa iyong hinaharap. At para sa iyo, sa iyong family, friends, and communities at sa buong ecosystem. At syempre, mayroon po tayo again, yung pinakabagong segment natin sa Season 2, isang mabilisang take sa mga trending at mahalagang usapin sa linggong ito. Samahan natin si JL or John Leo Algo dito sa hashtag Quick Trends.
Okay, so magandang gabi Pilipinas at sa lahat na nakikinig sa buong mundo. Ito po si JL Algo ng Action Klima Pilipinas, Living Low Data sa Philippines at Kasali. At ngayong linggo po ito para po sa ating quick trend segment ay ating pong pag-usapan ang isa sa mga pinakamaiinit na usapin pagdating sa issue ng pagbabago ng klima sa ating bansa. At ito po ay ang pagpapasa ng tinatawag natin na Nationally Determined Contributions o NDC. Ang usapin po ito ay kasalukuyang rumaragasa sa ating House of Representatives at nabanggit po ito ni Sir Rodne kanina na kami kasama si Jeff ay napabilang sa isang House Committee on Climate Change hearing ilang araw po ang nakalilipas. At doon po napag-usapan ang paglalagay ng isang sense of urgency para po sa ating pamahalaan na tapusin na itong nationally determined contributions at maisumite sa United Nations Framework Convention on Climate Change o UNFCCC bago magtapos ang taong 2020. Pero bago po natin pag-usapan ang issue ng punctuality o pagsusumite ng dokumento na ito bago magtapos ang taong ito, ano nga ba muna ang NDC? Bakit po ba mahalaga ang NDC sa diskurso pagdating sa aksyon laban sa pagbabago ng klima o climate change? Tandaan po natin na ang Pilipinas ay isa sa mga pinaka-vulnerableng bansa pagdating sa mga epekto ng pagbabago ng klima. At tandaan din po natin na ang ating bansa ay hindi ganun kalaki ang kontribusyon pagdating sa ibinubugang greenhouse gases, kagaya ng carbon dioxide, methane at marami pang iba. So, yung juxtaposition po na yun, na tayo isa sa mga pinaka-apektado ng climate change, pero hindi tayo yung major contributor ng pollution na nagdudulot ng climate change. There's injustice with that particular setup. And it is that kind of injustice on the national level and at the local level as well that must be addressed as soon as possible. Dahil buhay po ng Pilipino, buhay ng mga tao sa komunidad, at buhay na rin ng kalikasan ang nakasalalay po pagdating sa usapin ng pagbabago ng klima. Kaya mahalagang maisumite natin ang Nationally Determined Contributions. Ang NDC po ay isang dokumento na lahat ng bansa, hindi lang po Pilipinas, mayaman man o mahirap na bansa, ay kailangang magsumite ng NDC bilang bahagi ng ating partisipasyon sa Paris Agreement. Tandaan po natin na ang Paris Agreement ay ang international agreement na inadopt noong December 2015. Halos 5 taon na po nakalilipas. At mahalaga po ang Paris Agreement dahil dito po nakasaad na nire-recognize ng buong mundo, lahat ng bansa, na mayroong climate change na nangyayari at ang tao, ang mga bansa ang nagdudulot ng climate change na ito sa pamamagitan ng pagbubuga ng labis-labis na greenhouse gases. At kailangan po itong bawasan. Pero, syempre, iba po yung responsibilidad ng malalaking mayayamang bansa, iba rin yung responsibilidad ng mga developing o mas mahihirap na bansa. At napapabilang po ang Pilipinas sa katunayan, somewhere in the middle between those two. Pero mas leaning tayo, syempre, as a developing country. At kaya po mahalaga ang NDC dahil dito po nakasaad ang ating commitment post-2020 actions. Dito pa nakasaad kung ano ang ating gagawin upang hindi lamang makiangkop ang ating paraan ng pamumuhay, maiangkop ang ating ekonomiya, ang ating lipunan. In other words, dito nakalagay kung paano tayo mag-a-adapt sa mga epekto ng pagbabago ng klima. Mas mataas na temperatura, mas malakas na bagyo, mas mahabang tagtuyot, mas mataas na sea levels, at marami pang iba. At higit sa lahat, nakalagay po sa ating NDC kung paano tayo magbabawas ng ating pambansang emisyon ng greenhouse gases. Pero bakit kailangan natin magbawas ng greenhouse gases? Hindi naman tayo malaking contributor. Wala pang 1% ang ating kontribusyon sa polusyon na nagdudulot ng pagbabago ng klima. So bakit kailangan natin mag-mitigate? Simple lang po ang dahilan.
Dahil po, una sa lahat, bakit po natin susundan ang pollutive development pathways, yung yung paraan ng pag-unlad ng mga mayayamang bansa katulad ng Amerika at Europa, na ang kapalit naman nun ay napakalaking polusyon na hindi lamang nakasira ng ating kapaligiran sa ngayon, kundi makaka-apekto rin sa kalikasan, sa hinaharap, at sa kakayahan ng mga susunod na salinlahi na umunlad sa kanilang sariling pamamaraan ilang dekada na mula ngayon. Dito po rin ulit papasok yung konsepto ng climate justice. Hindi lamang po ito applicable sa Pilipinas as a victim of climate change impacts. Climate justice also applies to the Philippines as an implementer of its own, for the lack of a better word, of its own destiny, of its own development. Kumbaga. Kaya mahalaga pong maipasa ang NDC dahil dito nakalagay ang ating konkretong programa at plano upang ma-mitigate at mag-adapt sa climate change. Kung wala pong NDC, hindi natin ma-access ang mga tinatawag natin na means of implementation. Yung pondo galing sa ibang bansa, yung teknolohiya na ating kailangan, at yung paraan ng pag-build ng ating capacities. NDC is important because it allows us to access these support mechanisms that are entitled to vulnerable countries like the Philippines so that we can reduce the loss and damage that we experience due to climate change at para makatulong sa ating mas likas kayang pag-unlad o sustainable development. Kaya po mahalaga ang NDC. Kasama dyan ang renewable energy, kasama dyan ang pagpoprotekta ng ating kagubatan, ng ating marine ecosystems. Nakalagay din po dyan ang sustainable transport, electric jeeps, bicycle lanes, ano pa ba? Agricultural practices, tamang pag-manage ng ating solid waste, at marami pang iba. Nakalagay po yan sa NDC. Pero tandaan po natin na anong petsa na ba ngayon? December 9. Kailangan masumitin natin ng ating NDC bago magtapos ang taong ito. And we only have 22 days left. At sa ngayon po, wala pa rin po tayong final na NDC draft text. So paano po nangyari yun? Bakit 5 taon na nakalipas mula nang may adapt ang Paris Agreement, 3 taon makalipas ma-ratify ng Pilipinas ang Paris Agreement, bakit wala pa rin tayong final NDC text? Yan po ang ating pag-uusapan sa susunod na Quick Trend segment. Tapos si John Leo Algo na muling nagsasabing, when it comes to the truth, don't deny, let's recognize. Balik sa inyo, Sir Rodne. Thank you so much, JL. Ayan po si JL ng Climate Action for Sustainability Initiative or kasali ng Living Laudato Si Philippines at syempre, of course, ng Action Klima Pilipinas. And thank you so much kay Jeff and kay JL. Makakasama natin si JL every Wednesday at 9 p.m. of course sa kanyang #Quick Trends. At syempre, tuwang-tuwa tayo dahil narito tayo sa Talk Media at every day meron tayong ino-offer na mga programa para sa ating mga manonood. At tingnan po natin ang whole week schedule ng Talk Media. So as you can see, from Monday to Sunday, meron po tayong mga ginagawa sa Talk Media. And every Monday, we have 9 p.m. Talk with Aya and Jules. Antonia, Jules Giyang. Jeff, every Tuesday, what do we have? Every Tuesday, meron tayong the main agenda. Tama po ba? Ayan. Oo, kasama natin si Ate May, Jermaine Derunya, Landon Derunya, si Ate May. And every Wednesday, what do we have, JL? Siyempre, wag na wag niyong palalampasin ang every Wednesday, 9 p.m., QT Earth. Yes, QT Earth. Lahat tayo ay QT sa Earth, para sa Earth. Well, makakasama natin si JL every Wednesday din sa kanyang #QT Trends, Quick Trends. And every Thursday, we have 9 p.m. Throwback Kasaysayan with Professor Gio
Giyang, and 10:30 p.m. We have Inuman with Thais Estrada and Rafi Magno. At kung gusto niyo sumali sa inuman, virtual inuman, maghanap lang kayo ng inyong iinumin. As a throwback sa isayan, ako, Diyos ko, marami tayong matututunan tungkol sa history ng Pilipinas at kung paano iniiba ng ibang tao ang kasaysayan ng Pilipinas. What do we have every Friday, Jeff? Meron po tayong Kilos Kabataan ng 7 p.m. na ako rin ay naging guest no last Friday at 9 p.m. naman SDG Online Tambayan. Ayan. And JL, what do we have every Saturday at 9 p.m.? Papalapit na po ang eleksyon 2022 at kaya po mahalagang tumutok tayo sa Radyo Comelec at 9 p.m. every Saturday. Ayan, go out and register and vote. And every Sunday, we have 10 a.m. and 4 p.m. Catholic Mass. At syempre, kami po ay natutuwa sa Quarantok Media dahil lahat tayo ay pantay-pantay dito. Ang Quarantok Media, empowering the Filipino, inspiring action, serving the people. This is powered by IKOT.PH. Dito sa hashtag Q30, everything matters. Dahil ang lahat ay magkaugnay, hindi magkakahiwalay. Dahil ang ating buhay, kalikasan ang pinagmulan at pinagkukunan ng ating kabuhayan. At tandaan po natin, ang sinabi ni Pope Francis sa Laudato Si number 33, ito yung encyclical letter niya, Laudato Si on Care for a Common Home. It is not enough, however, to think of different species merely as potential resources to be exploited, while overlooking the fact that they have value in themselves. Each year sees the disappearance of thousands of plant and animal species, which we will never know, which our children will never see because they have been lost forever. The great majority become extinct for reasons related to human activity. Because of us, thousands of species will no longer give glory to God by their very existence, nor convey their message to us. We have no such right. Yan po sinabi ni Pope Francis. And this portion is brought to you by Living Laudato Si Philippines. And of course, we have JL and Jeff. Jeff, how can people keep in touch with you and contact you? Any social media na meron ka para naman yung ating mga manunood ay pwede kang ma-contact or ma-message or ma-PM or ma-DM. Jeff? You can connect po sa aking social media account at Jeff Estela. That's JEPESTLA. Meron po akong Instagram, meron po akong Twitter, and meron po akong Facebook, and that's Jefferson Estela. JEFFERSON ESTLA. Ayun. And JL? Okay, for those of you who want to reach out to me personally by social media, I'm available on Facebook at JLC Algo. I'm also on Twitter, not really frequent there, but nonetheless, at Sir John Algo. I have an Instagram, but it's on private right now. But I'm also on LinkedIn. And please also visit our Facebook, Twitter, and Instagram for Living Laudato Si Philippines, Kasali, and Action Pilipinas. Action Klima Pilipinas. Sorry. At ako naman po ang inyong lingkod at kaugnay face-to-face sa social media at Kalikasan101. You may visit my website www.rodgalicha.com, and of course, don't forget livinglaudatosi.org.ph, actionklima.org, and of course, sana ay makakasama namin kayo muli sa Wednesday at 9 p.m. Tandaan natin, tayo at ang kapaligiran ay isa, tayo ay kalikasan. Dahil sa hashtag QT we are nature. Maraming salamat. Maraming salamat, Jeff and JL, at sa inyong lahat. See you on Wednesday at 9 p.m. God bless you.